one thing that you have to consider in drafting this is the lettering and dimensioning, since it conveys idea or communication with the civil worker. So kailangan understandable and readable lang inyong dimension, ano? So ito yung simpleng tuturo lang natin sa ating dimensioning, ano? Make sure na inyong pencil ay pointed para matulis. Kung wala kayong mechanical pencil or kung hindi nyo mapatulis siya, gumamit kayo ng sandpaper, so para patulisin yan, ano? Kasi gagawa kayo ng manipis pero kitang linya, no? Visible. Gagawa tayong title sketch dito. Sample natin, paglalagay ng proper dimension. So extension line natin, extension line, ano? Ayan. From the visible object, ayan siya. At least from that object, okay, sukat kayo ng 3 mm, 3 cm, 1, 2, 3, no? At least, ano, para sa overall dimension, then sa detailed dimension. Then from here, okay, from here, ano, at least from the object, visible line, 2 mm ang pagitan. Ayan, hanggang dyan lang ang inyong magiging line, ano. So gawa kayo ngayon ng manipis pero kitang linya. Ayan. Okay, so ganun din dito, approximately, ano, pwede nyo itapat basta hindi siya magdudugtong dito, para sa gayon. Ayan. Okay, so ayan siya, ito mas visible, ito manipis, ano. Ngayon lalagay nyo yung detailed dimension at saka overall dimension kung meron man, ano. So paano nalagay yon? So from extension line, guhit tayo ng, okay, gawa tayo ng dimension line. Okay, dimension line ito. Ilalagpas natin at least 2 mm from the extension line. Yan, ano. Ganun din dito, at least 2 to 3 mm. Okay, then after that, lalagyan siya ng dimension break. Okay, it can be pwedeng architectural thick na ganyan sa dalawa. Okay, then at least yung inyong lettering, 2.5 mm ang height ng letter, guideline. Okay, so let's say this is 15 inch, 0.15 ano, 0.15 or 6 inches, 0.15, and make sure na readable ang inyong lettering, kasi yun bibigyan instruction, sabi ko nga, doon sa inyong civil worker. Okay, isa yun sa ginagamit na dimension break, ano, architectural take. O di man kaya meron yung isa pa, no, sample natin. Kuha tayo isa pang dimension dito. Okay, halimbawa, so mostly architectural take yung gamit. Ito, halimbawa kunin natin itong lapad, ano, project siya, extend lang natin to at least 2 mm layo, no, 2 mm layo. Hindi sila dapat magdidikit doon sa mismong object na yan. Habang ginuguhit nyo itong pencil, iniikot nyo at least 2 mm layo. Ayun, 2 mm, iniikot nyo yung pencil nyo para mapanatili yung tulis. Yan ang technique. Okay, then dimension line, gawa tayong dimension line para sa another dimension break. So ang ginagawa, isa pang klase ng dimension break ay yung dot. Close with niya, solid mo, dot, solid dot na ganyan, pwede yan. O di kaya yung bilog lang na ganyan, pwede naman, no. Pero kung gusto mas visible, pwede i-shape. Okay, then you have to apply or write the letter D, yung inyong dimension. Sabi niya rito, this is 0.30. Again, that is visible. Dapat, ano, so matulis ang inyong guessing. As you can observe, dapat ito sa technical pen ang ginagamit dito ay 0.1. Itong mga to ay 0.2, and the rest, pag makapal, bibigyan emphasis 0.3, 0.4 and 0.5. Okay, so make sure na ang inyong dimensioning and lettering ay readable and understandable. Yun ang tatandaan nyo sa drafting. Okay, that's it.